So, shoutout mga kay Longgo. Nandito naman nagbabalik si Boy Longgo. May pinturahan na natin ang ginawa kong gate na bagong design. O tara, samahan nyo ako. Tara mga kay Longgo. Longgo, pinturahan na natin ang gate. Tara, tayo lang yung gawa. Tingnan natin na ayos wala. Ayan mga kay Longgo. Tingnan natin ang dinner. I-mix lang natin ng mga kay Longgo yung pintura. Tara, pipintura na natin. So ito pala mga kay Longgo, ginawa hindi bago na naman to, ibang design. So pipinturahan natin mga kay Longgo. So ayan mga kay Longgo, yung mga bilog-bilog yan, no? So ayan mga kay Longgo, tapos na ang pagpapintura ko sa ginawa kong gate na bagong design. Yan, kakabit na lang natin po mga kay Longgo. Kakabit natin. Ayan, tapos na pintura mga kay Longgo. So ayan mga kay Longgo, kakabit na natin. Tara. So mga kay Longgo, nandiyan na, nakabit ko na. Kabit ko na yung gate. Yan. Yan ang gate na yung pinunturahan ko dati. Yan na. Kabit ko na. Ayan mga kay Longgo. Yan. Yan gawa ko mga kay Longgo. Yan. Ito. Yan mga kay Longgo na gawa ko. So ayan mga kay Longgo, yan yung ganda. So, yan mga bahay Longgo. Yan mga kay Longgo. Ayan mga kay Longgo, ang ganda ng bahay nila.